Gagawa tayo ng ube kamote turon! Gawin natin flavorful ang kamote turon. So, unang gagawin natin, mag-mash tayo ng ating kamote. So, itong kamote natin ay napakuluan na, nabalatan na, at na-slice na natin. Actually, ito yung tira ko nung gumawa tayo ng kamote de leche. Kasi kalahating kilo lang yung ginamit natin. So, yung kalahati nito, itong gagawin natin ngayon na kamote ube turon. Ayan, kapag na-mash natin lahat, ilagay na natin ang ating ube makapuno na condensed milk. Ayan. So, kalahati lang din ng ating can ang ilagay. Again, kung gusto nyo na plain lang na condensed milk, okay lang din. Ito lang kasi talaga magbibigay siya ng ibang flavor. Alam mo na, kamote and ube, masarap yan. Ayan. So, i-mix natin yan ng maigi until ma-absorb ng ating kamote ang ating condensed milk. So, ngayon, babalutin na natin siya sa ating lumpia wrapper. So, kumuha lang tayo ng 1 tablespoon ng ating kamote mixture. Kung gusto nyo mas konti o gusto nyo mas marami, kayo na ang bahala mag-adjust. Ayan. So, i-flatten lang natin to. Ang bango niya. Tapos, lagyan natin ito ng cheese. Ayan, ilagay sa gitna. Tapos, i-roll yun na natin to. Ayan. Mas maganda talaga na siguradong, alam mo yun, nasa gitna talaga si cheese. Ayan. Ayan. I-roll natin ng ganyan. I-seal natin sa magkabilang dulo. And then, maglagay tayo ng konting tubig para pag-roll yun natin, hindi siya bubuka. Ayan. Ayan. So, ngayon, magpiprito na tayo. So, nagpainit na tayo ng ating mantika. So, ngayon, prituhin na natin ito. So, by batch tayo magpiprito. Dahil maliit yung ating kawali. Actually, maliit yung pinili kong kawali para yung ating oil hindi masyadong marami. Para deep fry talaga. Oops. Ayan. Ayan. So, at huwag masyadong marami syempre yung ilalagay para madali siyang maluto. Kasi kapag mag-overcrowd ka, matagal yan maluto. Oops. Ayan. So, dapat talaga nakasealed ng maayos. Dahil tignan nyo naman. Bumubuka-buka siya. Wait. Yay. Ayan. So, yan mo na yan. So, lutuin natin ito until maging light brown siya at maglalagay tayo ng ating brown sugar. Kung ayaw nyo na maglagay ng brown sugar, kasi para mag-caramelize, kung ayaw nyo na may caramelized sugar yung ating mga turon, pwede naman na hindi na. Lutuin mo na lang siya until golden brown yung kulay. Ayan. Oops. At ayan, light brown na yung kulay ng ating turon. Ngayon naman maglalagay tayo ng brown sugar. So, konti na muna ilalagay natin. By batch din. Ayan. So, hayaan nating mag-melt yung ating sugar at dapat nating halu-haluin ito para dumikit yung ating sugar sa turon. So yes, kailangan talaga na haluin siya para dumikit yung ating sugar sa turon. At first, hindi mo makikita na dumidikit yan. Pero pag hinalo-halo mo siya, konting pasensya, nagiging ano din yan. Didikit din yan. Konting pasensya sa paghahalo para dumikit yung ating sugar.
So, ayan, nakita nyo, dumikit na yung ating sugar sa ating turon. So, kung gusto nyo na mas marami yung sugar, pwede naman dagdagan. Pero matamis na kasi yung ating palaman. Ayan. Ayan. So, halo-halo lang talaga yung sekreto niyan. Ang dahan-dahan, syempre, dahil mainit talaga yung ating mantika. Konti pagkakamali lang, mapapaso ka. Ayan. Ayan, oh. Ganyan talaga yan. Kapag nag-melt na yung sugar, halo ka lang ng halo. Yung way naman pagkahalo mo, syempre, halo mo together with the turon para dumikit yung, ayan o, nag-melt diba yung ating sugar? So, didikit yan ngayon sa ating turon. So, ayan, dumikit na siya. So, hanguin na natin ito and drain the excess oil. So, wag yung ilagay sa sa tissue dahil didikit talaga yung iyong turon sa tissue. Kung maaari, ilagay mo siya sa cooling rack, yung parang screen. Ayan. Alam niyo, ang bango niya. At ayan, eto na ang ating ube kamote turon. Pero bago tayo mag-taste test, sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and please click all para ma-notify kayo sa lahat ng uploads. So ayan, tikman na natin ang ating kamote turon na flavored ube. Ayan. Alam nyo, in fairness, masarap talaga kapag may caramelized sugar yung ating turon. Nagbibigay talaga siya ng additional na texture and lasa. Sarap. Di ba yung traditional talaga na kamote turon ay parang mash tapos tinimplahan lang ng sugar, tapos wala pang keso. Pero eto, alam mo yung napaka-flavorful. As in, very special siya. Kasi diba yung kamote natin, nilagyan pa natin ng ube makapuno na condensed milk. Tapos nalagay pa tayo ng keso. Kaya, talagang very special siya at ang ganda lang na yung kulay niya, ube. And of course, kung makakita talaga kayo ng ube, yun na yung gamitin ninyo. Ako kasi, yung available lang dito, yung ating kamote. Ito kasi yung kamote na gamit ko, nakastock na sa freezer. Matagal na siya, hindi ko lang alam kung ano yung gagawin ko. Kaya, para hindi siya masira, ang ginawa ko, pinakuluan ko siya para maging malambot. Tapos, tinanggalan ko ng balat. Tapos, inilagay ko sa freezer. So, hindi siya masisira. Kaya ngayon, sabi ko gamitin ko na, baka abutan pa siya ng next year. So ayun, gumawa ako ng iba't ibang recipe, kaya naubos na yung ating kamote. So kung meron kayong ube, pwedeng ube ang gamitin ninyo. And yes, pwede mo ding lagyan ng flavored na ube condensed milk. Kasi yung ube kasi din, para din siyang kamote. Yung parang yung lasa niya, hindi ganun ka strong. Kaya dapat mo pa siyang i-enhance para maging mas masarap yung ating kamote at ube. But again, kung gusto nyo talaga na kamote lang, walang flavor, pwedeng-pwede. Pero for me, kung kamote lang din yung gagawin mo, mas maganda na i-enhance mo yung lasa niya by adding nga yung ganun, condensed milk or lagyan mo ng konting vanilla essence, alam mo yun. Kasi para sa akin talaga, napaka-plain ng lasa ng kamote at ng ube. Para mas mabenta siya. Hindi lang sa customer, pati sa pamilya. And again, mas masarap na may keso siya sa loob. Ang sarap. So, ayan. Sana nagustuhan yung recipe natin ngayon. Ciao! At eto ang mga prices ng ating mga sangkap. Ang nagawa natin ay 36 pieces. Ang cost per yield ay 3 pesos and 64 centavos. Pwede mo ibenta ng 5 or 6 pesos ang isang peraso. Again, ang selling price ay magdidepende kung magkano ang mga presyo ng sangkap sa inyo. At sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel
And please click the notification bell and please click all para ma-notify kayo sa lahat ng uploads. And please don't forget to like our Facebook page and follow us on Instagram. Thank you!